Alright, so good day again, students of Media and Information Literacy. So we are now towards the end of our module, sa wakas. We're now on the 13th module of Media and Information Literacy, or yung tinatawag nga po nating MIL. So for today's topic, it is all about manipulative and interactive media and information. So let us first define what is manipulation or manipulative in the education sector. So these are the items or tools used to aid in actions on learning, or sa madaling salita, these are models in which learners can manipulate to gain understanding and mastery of a concept. So para mas maintindihan natin, we can divide manipulatives or manipulation media into two types. We do have the traditional and the digital. So sa traditional or concrete manipulatives, we do have some of the examples or some of the best examples under nitong manipulation na to. So we do have real objects, we do have models, and field trips. So sa real objects, ito po, example nito, yung mga gear clock wherein we are hands-on sa pag-ayos or pag-a-analyze dun sa kung paano gumagana yung or paano magbasa ng oras noon, nung mga bata tayo. And then also, we do have yung mga building blocks, yung isosort natin, depende sa color, depende sa shapes, ayan po. And then, we do have also here is field trip. Or, sige, mamaya na yung field trip. Alam ko, excited kayo sa field trip na yun eh. So, let's have, una pala, models. Okay? So, this is usually, ang nilalabasan nitong models na to are yung science class po ninyo. Okay? Yung mga skeletal system, ayan, yung mga models nun. Ayan, yung mga molecular models, yung mga different kinds of models ng animal cell, ng plant cells, pasok po yan dyan. Kasi para mas magets mo kung ano ang pinaka-itsura at ano ang function or the features ng bawat items or concept or ideas na meron yon. Okay? And lastly, we do have field trips. So, syempre, nung bata tayo, sobrang benta sa atin itong field trip na to, no? So, usually, hindi naman tayo matututo ng base lang sa pictures, sa libro, o dun sa mga nakikita natin on a video, o sa television, di ba? Minsan, mas maganda na nakikita mo siya ng actual. So, for example, you want to see animals, no? Minsan talaga nagsiset tayo ng field trip wherein na pumupunta tayo ng Subic Safari, ng Ocean Park, ayan po. And then, syempre, bakit nyo biglang natanong or during my online discussion, natanong yun na bakit kasama ang gardenia, ang Lucky Me, ang Amspec, yung pagawaan ng Crayola at saka ng lapis, even yung Bangko Sentral ng Pilipinas, ayan, di ba? So, kumbaga parang it's more on an immersion or a simulation na talagang exposure. Okay? It's more on exposure na talagang nakikita nyo paano ginagawa ang isang bagay, ano yung mga maaring nauna pa sa atin na mga bagay-bagay yun sa mga pag nagpupunta tayo ng mga museum, ano. So, para somehow maging involved tayo na ganito pala ginagawa ang lapis, ganito pala ginagawa ang Crayola, ganito pala gawin yung paborito kong tinapay. Ayan. So, that's why pasok siya sa educational tour or yung mga field trips natin na dinatawag. So, unlike digital virtual manipulation or manipulatives, these are the electronic gadgets or computer applications. So, ibig sabihin, ito na yung mga kinagigisa ng mga generation natin ngayon na ito na yung mga application dyan sa tablet, sa cellphone ninyo, or sa computer, or sa laptop, diba, na nakakatulong para mas maintindihan nyo ang isang konsepto ng knowledge or ng isang idea sa pag-aaral. Okay? So we do have here interactive media. These are the method of communication in which the program output depends on the user's input and the user's input in turn affect the program's output. So ibig sabihin, kung ano ikaw or ano yung ini-input mo bilang user dun sa gadget o dun sa ginagamit mo, syempre nagkakaroon ng epekto yun dun sa magiging output niya. Dun dumarating ang proseso ng interactivity, that is the communication process that takes place between humans and computer software. Ayan. So, kumbaga dyan papasok yan. Yung proseso ng pagiging isa or ng pagkakaroon ng ugnayan, no? Ng human, syempre, at ng computer software or ng ating mga gadgets. Okay. So, ayan. So, we do have here the platforms of interactive media. So, ito yung mga
iba't ibang klase ng interactive media na meron tayo ngayon na nasa market. Siyempre, unang-una na dyan, yung mga mobile applications na talagang ginagamit po natin using our cellphone, our gadgets, and po, no? And then, itong isang emerging media natin, yung 3D TV. Nowadays, yung mga television na lumalabas na ngayon sa market, they do have this three-dimensional effect. So, the viewers can perceive that an image has depth as well as height and width like objects in the real world. So, ito namang mga sumusunod, So, medyo makaka-relate itong mga gamers natin, no, na mga classmates. You do have your video games, your role-playing games, and yung massively multiplayer online role-playing games na kung saan talagang, diba, halos, you do have all the control, okay, dun sa mga laro para if maging successful ka or manalo ka. And then you do have also the interactive websites. These are the surveys, exams, exercises, and yung mga polls po natin. And ayan, katulad nito, yung virtual reality and immersive environment. To if you are familiar dun sa mall, yung mga laro na kung saan they do have their VR box and then pasasakayin ka sa isang parang capsule-like na upuan na tapos nagbabibrate siya, tapos kumbaga parang nagsasimulate, no, yung nakikita mo doon sa VR box doon sa paligid mo. And then, syempre, ang pinakakilala sa lahat na interactive media natin is the social media. So, by commenting, liking, posting, and talking. So, yun pa lang, di ba? Those are some of the main features of this content na pasok sa interactivity. Okay, so these are some of the ways of interacting the internet or with the internet. So, ano-ano ba yung mga pwede natin gawin, no, sa loob ng internet or sa internet? So, syempre, online shopping, ayan. You do have also online gaming, online classes, chat, news and information, and video. So, sabi ko, di ba, sa news and information, halos lahat ng mga news companies natin, yung mga sa broadsheets, di ba, and even the tabloid, talagang they're engaging already sa social media natin para makasabay sila doon sa convergence, na kumbaga somehow naiiwan na yung traditional media natin na dyaryo, pero sumasabay sila doon sa social media natin. Some of the best or reliable sources natin ng news and information sa social media are the news companies o yung mga dyaryo din. Diba? Tulad ng Philippine Star, ayan. Siyempre, yun, videos. So, kung meron pa kayong mga naisip ng mga dahilan or ways why you are interacting with the internet, ayan, pwede nyo po yan i-share sa atin. So, here are some of the types of interactivity and their purposes. So, ito yung mga usually ginagawa po ninyo sa loob ng internet para magkaroon kayo ng tinatawag natin proseso ng komunikasyon na interactivity. Okay, so we do have here, syempre, pag-click ng image, yung pag-hotspot, ayan, yung roll over, yung tabs, yung pag-click, pag-next, pag-scroll up and down, those are ways of interactivity. Okay, kasi meron kang, kumbaga parang with that actions, with those gestures, talagang you are browsing the internet, you are browsing the application or the social media itself po, So, ayan po yung mga ilan sa mga types of interactivity and their purposes. Then we do have here emerging interactivity media natin. So ito yung somehow nakikilala na or natututunan na ng industry natin or ng community natin ngayon, So we do have syempre interactive television o yung tinatawag nating ITV. Ayan po, na kung saan talagang it enables the viewer to issue commands and give feedback information through an electronic device called set-top box. The viewer can select which program or movie to watch at watch time and can place orders in response to commercials. So, ito po. So, antay-antayin tayo ng bahagya. Magkakaroon tayo nitong tinatawag na interactivity television o yung tinatawag nating ITV. And also, it allows viewers to participate in game shows. Viewers compete with on-screen contestants. So, since we are on the pandemic, talaga ang daming naiisip ng creative minds, ng mga nasa television na kung saan they can still perform, they can still have their acts or their talents pero in the comfort of their home. So mapapansin nyo sa mga ibang variety show na kung saan they do have their home partner o yung mga game o yung mga players nila sa bawat laro nasa isang screen, okay?
So that is an emerging interactivity media natin. Then, select an alternative ending to their favorite program. Meron, if you are familiar with the game episodes or stories, ayan, sa mobile game na kung saan, though boring siya no, sa iba. Kasi it's more on the, kumbaga parang, ang tawag doon, dialogue-based lang siya na game. Tapos ikaw ang bahala o ikaw ang magdidikta kung ano ang mangyayari sa mga susunod na steps. And syempre, 'di ba? Ikaw ang bahala, kumbaga ikaw ang director doon. And then letter D, you'd have encouraged children to interact with educational programs. Ayan po. So usually ngayon, katulad na lang, eto nga, sabi ko nga, 'di ba, pandemic, we have different ways para maituloy ang proseso ng pagkatuto natin, ano. So hindi na lang siya always by the book, by the module. Kumbaga, we do have different ways. Andiyan ang social media, andyan ang television, andyan yung mga tinatawag nating social networking sites, yung YouTube, na nakakatulong sa atin. So, that's it for our discussion about manipulative media and interactive media and information. I do hope na may natutunan po kayo ulit sa ating discussion. Maraming salamat po.